Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua and nakituloy tayo sa pinaka-latest update. Hindi na ba ito si LPA91W? Naging bagyo na po ito kaninang umaga o kahapon ng umaga since lumampas na po tayo sa late Sunday evening. It's already midnight. Okay, 12:38 a.m. of Monday, December 18. Inuna muna natin yung English version kaya lumampas tayo. Bagamat nandito tayo upang bigay sa inyo yung pinaka-latest na yun sa dating LPA91W. Ginawa na po ito kahapon bilang isang bagyo. At ngayon, isa na po siyang tropical storm with local name Kabayan and international name Jelawat. Ito yung latest update natin na yung late Sunday evening, midnight, December 18, 2023 Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. And ang ating mga partners, Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Gusto ko rin i-promote ang Komunidad Climate Action Center, yung mga communities at LGUs na gusto magkaroon ng sarili nilang Climate Action Center. Puntahan lang po ninyo ang ating website, typhoon2000.ph. I-click niyo ang banner ng komunidad for more details. Okay, now, puntahan na natin kung nasaan na yun si Kabayan. Ito yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At kasalukuyan, yung pinakamakapal niyang kaulapan ay pumapasok na po sa may Hilaga at Silangang Mindanao. Nagbibigay po ng mga malalakas na ulan. Dito po sa may Caraga, Northern Mindanao, at Davao Region. So, expect po mga malalakas na ulan throughout Monday dahil po sa medyo may kalakihan po ang kanyang sirkulasyon. Nasa 700 kilometers ang diametro ng kanyang rain bands at hindi lamang po Mindanao, pati rin po ang bahagi po ng Kabisayaan ay maapektuhan po ng mga pag-ulan na dala nitong bagyong ito. At pwedeng umabot po ng maximum of 400 millimeters ang 24-hour rainfall, but on the average, nasa 100 to more than 200 millimeters ang pwedeng ibagsak nito. At medyo mapanganib po ito sa mga posibleng pagkakaroon po ng mga pagbabaha, mga flash floods at mga landslides sa mga flood-prone areas, sa mga hazard-prone risk areas ng Mindanao. So please, take all necessary precautions. Nakailang araw na po tayong nagbabanggit nito na maghanda po tayo dahil po ang situation itong system na ito ay medyo alasandong po ang kanyang sirkulasyon at magbibigay po ito ng mga malalakas na ulan. Kaya please take all necessary precautions. At ito po yung ating pinaka-latest na yon mula sa Himawari 9. Zoom in satellite animation mula sa weathernerds.org. Ito yung current loop as of this evening until 11 o'clock na yung gabi. At nakikita po natin na yon ang orange na kaulapan. Yan po yung ulan na more than 100 or 200 millimeters. At medyo lumiit po siya. But meron naman pong panibagong nag-form na yon at papunta dito sa may area po ng Caraga, sa may Butuan at Agusan provinces. So mag-ingat po tayong lahat dahil po ito po ay magbibigay po ng mga malalakas na ulan throughout Monday. At dito rin po sa may Kabisayaan, ang Kabikulan, Naga City, Camarines Sur ay magkakaroon rin tayo ng mga pabugso-bugsong ulan dahil po sa amihan. At yung paghina po ng shear line, mayroon po dito yung shear line, hindi masyadong nahalata but naka-embed po siya sa hanging amihan. So magkakaroon po tayo mga pabugso-bugsong ulan. Pwede pa rin sumili pang haring araw bukas po ng paglabas ng araw, mga morning ng Monday. But ang pinaka-grabing ulan po ay talaga nandito po sa may Visayas at Mindanao dala nitong bagyong ito. Ito po yung zoom in satellite animation. Sa nakikita po ninyo, may mga continuous po ang mga lightning strikes dito po sa area po ng karagatan east of Surigao provinces dahil po ng sirkulasyon ng bagyong ito. Although ang iba sa kanila cloud to cloud. At may mga bihira naman po ang cloud to ground dahil medyo po hindi naman po masyadong nagkakaroon po ng extreme temperatures, malamig at mainit yung karagatan. Although ito po ay magbibigay po ng mga malalakas na ulan. So mag-ingat po kayong lahat. Kita po ninyo yung blue image. Ito may yung visual image, night vision image at yung infrared.
ay kita po ninyo yung dark maroon at makita nyo malalakas na mga thunderstorms nito. Mga multiple thunderstorms po yun na naka-embed sa sirkulasyon po itong bagyong si Kabayan, na yung center niya ay naka-displaced po. Nandito po siya sa area na ito, sa may baba po, sa may southeast portion, dahil po hindi po siya masyadong fully organized. Meron pa siyang light to moderate wind shear. Yung kanyang upper level winds ay natatangay papunta sa northwest yung kanyang sirkulasyon, o yung tinatawag nating mid-level circulation, kung saan malalakas yung ulan at hangin ay napadpad po to the northwest ng kanyang sirkulasyon. Kaya expect po natin na magbibigay rin po dito ng hangin na pwedeng umabot po ng 85 kilometro bawat oras dito po sa may coastal areas po ng Caraga region. So please take all necessary precautions dahil po buong Lunes pa po ito. But inaasahan po posibleng maglandfall na po yan dito sa may area po ng Davao Oriental, o kaya dito sa may area po ng Surigao del Sur, sa may southern portion, either sa may Bislig, malapit sa Bislig, o dito sa may Katiil. So dyan po siya maglalandfall, itong mahinang low level center nitong bagyong si Kabayan. Ito po yung wind shear na pinapakita kung saan nagsisimula na siyang humina yung wind shear, kaya nagkakaroon ng oportunidad na lumakas po itong bagyong ito. At yung oceanic heat content, yung latest as of today or yesterday, Sunday, ay medyo nagkakaroon po ng pag-iinit ng dagat, okay? So yung kanyang heat energy signature ay medyo lumalakas at tumaas po dito sa may between 125 to 150 kilojoules centimeters squared. So yan po ang pinapakita na yon ng oceanic heat content, kung bakit nagkakaroon po ng paglakas ng mga thunderstorms, multiple thunderstorms surrounding sa sirkulasyon po ng bagyong si Kabayan. Ito po yung track natin kaninang alas 5. So yung area of uncertainty ay ito po yan. Ito po yung mean track base po sa mga lahat ng computer models, at ayan po ang kanyang itatahak. At either sa may taas o baba niyang blue line, dyan po siya dadaan. Most likely, baka mag-adjust po ito dito sa area na ito. Dito po dadaan yan. So, expect natin na since ito yung tinatawag nating rain area, so pagdaan po nito, pati ang Visayas, apektado po ng mga malalakas na ulan. Okay? 50 to 100, 100 to 200 millimeters ang inaasahan, at pwede rin umabot ng more than 200 millimeters depende sa kapal ng ulap na dumadaan po sa northern at eastern Mindanao, pati na dito sa may area po ng Visayas. Okay, sa ating wind signal, ito po galing po ito sa Pag-asa. Inisyo nila kaninang 11 PM since ngayon lang 11 PM sila nag-upgrade bilang isang tropical storm. Tayo kanina pa pong umaga, tropical storm na po siya. At Pag-asa na yun lang po ang gabi, at tinaas na po ang signal number 2 o wind signal number 2. Yung hangin po ay nasa 64 up to 83 kilometers per hour ang inaasahan pong hangin within the next 12 to 24 hours. So ito po yung areas ng Dinagat Island, Siargao, Surigao del Norte, Surigao del Sur, eastern sections ng Agusan del Sur, northern sections ng Agusan del Norte, at northern sections ng Davao Oriental ay nasa signal number 2. So expect po natin medyo malalakas po dyan ang hangin, at may mga balita na po tayo narinig, natatanggap na may mga power outages na po dyan dahil po sa combined effects ng sirkulasyon ng bagyong si Kabayan at yung hanging amihan. So nagkakaroon po ng pag-boost ng paglakas ng hangin dito. At yung ibang areas po ng southern portions ng Eastern Samar, southern portions ng Samar, Leyte, Southern Samar, Bohol, Cebu, Negros, okay, Siquijor, Camiguin, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Oriental, Agusan del Norte, kasama po dyan sa Misamis Oriental ang Cagayan de Oro, CDO, Bukidnon, Agusan, the rest of Agusan del Sur, at northern sections ng Davao del Sur, Davao del Norte, Davao de Oro, southern portion ng Davao
Oriental. Most likely, this is the central portion. Hilagang bahagi ng Cotabato at Maguindanao del Norte ay nasa signal number 1. Yung hangin po dyan is up to 63 kilometers per hour. So, ang problema lang po talaga dito sa areas nito, yung ulan okay? But dito naman po, medyo mapanganib din po sa mga malalakas na hangin. Yung alon, nasa 2 to 3 meters ang inaasahan. Pwede umabot po ng 4 meters. Depende kung may mga rogue waves na kasama itong mga sirkulasyon ng bagyong ito. So, mag-ingat po tayong lahat. Medyo magpapasko na po at medyo yan ang sad news. Sa mga kababayan natin sa Cagayan de Oro, yung memories nila kay Sendong ay nandyan pa rin. Dahil po may similarity ito kay Sendong, although mas malakas ng bahagya si Sendong, 95, 85 kph. Ito naman po nasa 65, 75 kph level. Almost kasing lakas din, although yung ulan nito ay magkapareho ang kapal niya. Okay? So, mag-ingat po kayong lahat dyan. At inaasahan po yan whole day of Monday. Umpisa na yung araw na ito. Sunday evening. At ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. So, halos lahat po pinapakita dito po sa may area po ng Caraga, Northern Mindanao area at Zamboanga Peninsula po ang daan nitong bagyong ito. Ito po yung rain forecast from the European model. At yan na po, yung mga malalakas na ulan na more than 100 millimeters. At bukas po ng morning hanggang tanghali, halos buong Northern Mindanao, Cagayan de Oro, kasama makaka-experience po malalakas na ulan at mag-extend pa rin po sa may Bukidnon, Lanao provinces sa tanghali po hanggang hapon. Although magsimula na po siya mag-recede in the afternoon or evening of Monday, pero nandiyan pa rin po yung mga ulan kasi mag-organize po dito yung bagyo at baka malusaw po bilang isang LPA na lamang. But yung kanyang remnants ay magbibigay pa rin ng ulan sa Visayas. Bukas po, okay na yung Monday. And then Tuesday, whole day, ito po ay dadaan po sa buong bahagi po ng Palawan. So, Monday through Tuesday, itong Sulu Archipelago, yung Coron, yung Cuyo, at ibang parte po ng Sulu Archipelago, yung Amanpulo, kasama po dyan, Pamalican. So, yan po, early morning po yan ng Tuesday, but the whole day of Tuesday, ang buong area po ng Palawan, magkakaranas po ang malalakas na ulan. So, delikado rin po mga possibility of flooding at landslide. So, maghanda po kayo dyan, mga kababayan natin sa Palawan, dahil po makatest po ang date nitong mga ulan na dala nitong bagyong si Kabayan. Okay? At yung hangin po mula sa amihan ay mag-shift na po o hihina. Magiging easterlies ulit po ang Eastern Luzon, Eastern Visayas at Eastern Mindanao by Tuesday. Okay? So, yan po ang situation. By Wednesday, nasa may Kalayaan Island Group naman po, yung mga soldiers natin dyan sa Kalayaan Island ay mag-ingat po sa possibility ng mga malalakas na ulan at hangin dahil po dadaan po dyan ang remnants, possibility remnants o yung sirkulasyon pa rin ng bagyong si Kabayan sa Miyerkules naman po, December 20. Ang ibang bagay ng ating bansa ay mag-improve na po ang weather. At dito po sa total rainfall of forecast accumulation sa sunod 3 araw hanggang Martes. At inasahan po natin yung mga ulan ay nandito po lahat sa may Mindanao, Visayas, yung northern portions ng Mindanao. But may mga ulan pa rin dito sa ibang portions. But mas matindi po dito sa may area po ng Northern Mindanao at Caraga dahil po dyan po ang pinakagrabing epekto ng bagyong si Kabayan. Gayon din po ang area po ng Visayas. Okay, halos lahat ng bahagi ng Visayas ay apektado po ng mga ulan nitong bagyong si Kabayan. And also itong area po ng Palawan. Ang eastern sections ng Luzon ay medyo malalakas din po ang mga ulan, yung mga coastal areas mula sa Cagayan Valley hanggang sa Northern Quezon dahil po sa hanging amihan na mag-shift po mula sa hanging silanganin. Kaya din po ang Kabikulan, although ang Bicol hindi masyado, pabugso-bugso lamang po dito sa atin. So yan po ang situation sa ating rainfall accumulation forecast. Pagdating sa alon, nadala nitong bagyong ito, estimate po nito nasa 3 to 4 meters
dahil po may combined effects po ito ng amihan. At pagdating po ng mamayang umaga, pag-landfall itong bagyong ito dito sa may either sa may Davao Oriental or sa may southernmost part ng Surigao del Sur, dyan po siya magla-landfall in just the next few hours. So probably mga between 4 to 5 a.m. dahil po mabagal po ang takbo ng bagyong ito, nasa 11 kph. At dito po sa may inland areas po ng Visayas, pwedeng umawat po ng 2 to 2.5 meters ang taas ng alon. So, halos ang buong coastal waters ng ating bansa ay medyo malalaki po ang alon. Dahil po dito sa may northern Luzon, eastern Luzon, eastern Visayas, ito po ay dahil po sa amihan. So, pwede rin umabot po ito ng 4 meters. So, mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang dagat. So, wag po kayong pumalaot. So, yan muna po ang pinaka-latest sa bagyong si Kabayan. So, mag-ingat po tayong lahat, nanonood from Mindanao at Visayas. Please take all necessary precautions. So, I hope nasa mabuting kalagayan na po kayo. And babalik ulit tayo na yung Lunes, probably mamayang hapon o gabi, pakibigay sa inyo pinaka-latest sa bagyong si Kabayan. May mga post po tayo ng mga updates sa ating website, typhoon2000.ph, typhoon2000.org, sa ating advisory page, at sa ating Facebook page, mrtyphoon.com, at sa YouTube channel, kung saan natin binabroadcast itong mga videos sa mrtyphoon.tv. At ito po yung mga updates na binibigay natin doon. Okay? So, yan po ang ating latest mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-in po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser at Typhoon Wiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. And God bless po sa inyong lahat.